si Manang Helen eh. Norlina, madali lang bay na. Nag-court dito bilaha sila nag-celebrate sa ilang reunion. Punta Cruz. Munag na ko. Naraman sa swimming pool. May sounds. Tanaw ko nung swimming pool nila. Swimming pool. Sana all maliguan sa Julie. May swimming pool lagi. May sounds. Walang swimming pool. Sorry sa ako labong ka pa nagsugod trabaho. Ako lang may nabilin. May sounds. Na swimming pool. A few moments later. Sila. Personal. Hi, Guap. Hi, Nerlix. Sama ka dahil ka. Hi, Nari. Buka na ako nimo sa vlog. Hi, Guapa Kais Manang. This is the na silang kuan uniform. Guapa bitaw ni siya. Bitaw. Oh. Ha? Sabi ko nagparehan niya mo. Ay, wala. Ay, simba kay simba kay. Let's go. Taas pa. Para makasimba mo. Balay ni Madam Norlina. Moraga. Understood mami. Patros. Ano? Takros. Madam, okay ko rami ka offer. Kering bitaw, pwede mo dito. Pwede ba itong pagkakasal sa yun? Lugod, manggaling na, hindi ka lugod. Wala susi. Ari na, miss. Bye-bye. Nalay, nag-isa, nag-uniforman. Mujote. Uy! Guys! Babit man, ay! Among baby. Bilin ka diri, baby! Dito. Lunarya naman is Manang. Guwapa kayo. Lunarya, bitaw ni na. Tanan na ni abroad. Anak. Ilhan bitas forma na. Milyonarya. Sa lagi kong shopee yun. Ay, madam. Si Linlin gusto mong tanawin mo sa YouTube. Una na, makita na siya. Di, pwede hindi ka ma-appeal. Pinagaganda. Hindi ka nabibigay, may sapatos pa sila. Love nila, ilang apo. Hinalaban na mo ang among apo. Basta apo lagi. Basta apo na? Apo. Ano ba tayo amo Labi na kay first na First apo. nga po. Ay, wala. Ay, sa kagudaan hindi. Ay, undaan hindi. Nade ko dari nabilin karon dari sa bahay ni Norlina Moraga katong followers bitaw ni Julie.
Giapil mo ko ni Jagi pare, manong di ako dari. Kami nabili dari bahay ni Ja. Kaya nga pa okay mangluto mo ng tami para pista, sa pa may pista, timing man nag-reunion sila. Wala na naman kumuban, si Julie giapil. Pauban niya man sa nga aban ko numiyan to, alam ko niya ba na. Ako iniingon nila mo uban kay mag silig-silig lang ko na ginagmay, limpyo-limpyo ko dari. Kaya mo lig pista, mangluto naman tami ron, galing kaya pa man sila makaihaw. Manang manghindo sa ko dari, ako rin nabilin. Nabilin dari. Palili ko carpet. Magmap. Nabilin. Map sa ko. Good morning sa tanan. Ma'am Tiri Ulrich. Ma'am Yuni ngayop. Ka-extra ko dari. Extra ko dari sa Punta Cruz. Mag-extra sa ko dari zero cleaning. Bita, mag-extra sa ko na dari panghindo kay ang mga tao dari ito passport na reunion siya. Main pag mag-lingkod ko. Ini magtagbay nga pila at hong kuno. Kaya naghan mga hindo na lamang ko. Out there, new pao, violet. Ako na respond pao, Punta Cruz, Maribok. Dengan namang mga muning dari, dengan muning, dengan kuting. Hilig sila kuting dari. Dari na po kusina, dapit. Itong ganiha, kahit tumuto sala. Paway itong teres. Pero ko na po na ilahang kuan, laha po ding kuan, family house. Family house nila, tulo ka baji. So ni Norlina. Salamat din po kung Mama Julie nga isa kong giapil sa isang sideline na ni Midja. Naman mo kong map, tilis na lang may wapanin kung suko kalijit kay paningat kong dagka. Ang mapa nagresala kusina, dito po silang detikitsin hapang giapil ang map. Salamat din kung Mama Julie nga isa kong giapil na ni. Isa kong inandias na yaging kuan na may kitod. Kuan ka na ipapilan ko ko ni Ja. Papilan ko ni Ja ani kay kuan magluto. Ja. Madala mga makamamiso ko kay kami tay income dani. Karong si manaha dani ko sa Maribuhok. Oy, morning. Morning dia, madam. Madam karon. Ikaw, paano sila sa court, sir? Para score sila. Sila.
Ano yung mga ito? Naman, siguro bisa. Mapay pagsugod, kami gibilin. Wala na rin kami may ticket. Ano mo ibibilin? Mabuti ni bana ni kuan. Ang bahan na ni Mimit. Lagi. Abot sa tagbay di ay. May mato kusundron na to sa to. Bisa mo kagilan. Dan pagsubo. Sipo. A few moments later. Tanaman Malam ko pang map. Malam ko manarapo, narap ko sa gawas dahil ng mga tanaman na sounds na ilang tanong nice ka jo. Ilang teres ni. Ilang buwak, mga nice ka jo ilang buwak. Grabe, kainit po. May isang mga tanong na bilang yung bebo na. At pagkaan nila siguro yung maribuhok, Contact Cross. Amping mong tanan. Basta mo dapit sa kalibutan, sulok. Salamat ka, Adjo. Salamat sa kanon na yung paglili. Labi na ni Mama Julie, nga dyan kong gidada ni Lula. Salamat to kong Mama Julie.